Welcome back to my YouTube channel or welcome to my YouTube channel. What's good mga boss? It's your boy Boss Sert back again for another reaction video. So for today's video mga bossing, manonood tayo ng mga TikTok memes. So ano pang inaantay nyo? Let's go! Na tinawag na Salsala ko. Salsala Wala nakatira ko. sa islang ito sa Pakistan. Magamit talaga. Oh! Yun, so Natawa naman si Kuya Ren. makikita ka dito na napakadaming mga nananakot dito, Tsangami. So, Grabe. Oo, Jervis, wag nandiyan ka na lang. At doon ay mabangga ito. Ay galing nga. Hanggang sa tuluyan tumaglit. Oh wow! Secretary Roque, thank you for your time, sir. Secretary Roque. Napanood ko to par. Hindi gumagalaw Secretary si... Roque, can you hear me? Si Boss Harry Roque par. Mga kapuso, uuwi na po ako. Na tinawag Uwi na po ako. Sabi ni Boss Mike Enriquez, nakakamiss yun, tol. go Tia Isabel. Uy, 360! 360! Padre Damaso tumira ng tres. Padre Damaso. God bless. Padre Damaso tumira ng tres, God bless. Baliwang po. Ano mga pinaggagawa ng mga tao, no? Masakit yung ulo mo? Mhm. Hala, baka bobo ka. Na palagi pa man din masakit ang ulo ko. So, ibig sabihin... Ay, hindi. Wala. Walang ibig sabihin yun, tol. Epas ako, epas. Noong 2020 si Master Hans ay nagpungsoy. Swerte daw ang iyong 2020. Swerte daw yung 2020. Noong 2020, nagkaubusan ng face mask. Sumabog ang taal. Swerte daw Ang 2020! Noong 2020 nanggaling daw sa paniki. Kumalat ang COVID. Sumabog ang taal. Swerte daw ang iyong 2020. Ang witty nito. 2020 may ECQ at GCQ. Ilang buwan din na lockdown. Kumalat ang COVID. Sumabog ang taal. Swerte daw ang iyong 2020. Ayos. 2020 dinayo ang Manila Bay. Selfie sa Dolomite Beach. Ilang buwang na lockdown. Kumalat ang COVID. Sumabog ang taal. Swerte daw ang iyong 2020. Noong 2020, saludo sa ating heroes. Yun. Salamat sa frontliners. Selfie sa Dolomite Beach. Ilang buwang na lockdown. Kumalat ang COVID. Sumabog ang taal. Swerte daw ang 2020. Noong 2020 sa classroom daw ay may batas. Yeah. Bawal lumabas. Salamat sa frontliners. Selfie sa Dolomite Beach. Ilang buwang na lockdown. Kumalat ang Ang COVID. COVID. Sumabog ang taal. Swerte daw ang 2020. Noong 2020, 15 Ay, million ay awit. nawala. Sa PhilHealth may kurakot. Bawal Tapang! lumabas. Salamat sa Tapang, par. frontliners. Selfie Sa Dolomite Beach. Ilang buwang na Ang lockdown, kumalat ang COVID. Sumabog Ang taal, swerte daw ang 2020. Noong 2020, Amerika'y Kaisa. Nasibak si Trump. Sa PhilHealth may kurakot. Yung pilit talaga, guys. Salamat sa frontliners. Selfie sa Dolomite Beach. Ilang buwang na lockdown. Kumalat Ang COVID. Sumabog ang Ang taal, swerte daw ang 2020. 2020. Masaya na this year. Sunday God will always be here. Ang galing, guys. Ang talino. Sobrang witty nun. Sabi nga naman kasi nila, swerte daw yung 2020. Ano nangyari? Nagkanda, sunod-sunod na nagkanda leche-leche na, ano, ECQ, GCQ. Lahat na nagsabay-sabay. Ang Jollibee. Uy! Lutong! Sabi niya, ina mo. Wala ka na lang magawa kundi murahin yung tao. Wala ka, di ka to. Wais ka. Ayusin mo yung mukha mo. Ganito na talaga mga Tangina mo, kasi. batak-batak ka kasi. Ayusin mo. Lakas ng tama ni Kuya.
Good item, pare. Hindi Sick leave ng 2 po days tapos masama pagbalik ang maitim na. aking ginawa dahil ang aking pong konsyensya ay clear. Ay, clear. Ganito tayo mga bossing, no? Magsisick leave ka, pagbalik mo, may sunburn ka na. Isa lang ang ibig sabihin nun. Gumana kayo ng tropa at nagdagat kayo. Sabi niya, pagod na siya, pero mahal pa rin daw niya ako, di ba? Pero may pag-asa pa rin ako dun, pag-asa. Nabuhay na ng pag-asa kasi sinabi niya mahal pa daw niya ako. Then, almost 2 weeks, cold reply eh. Hindi ko yun. Kasi sabi ko, alam ko pagod lang to. Sawalan to kasi ano eh, busy siya, tapos may sakit pa. Pero yung bawat I love you ko sa kanya, bawat sabi ko sa kanya na mahal ko siya, bawat sabi ko sa kanya na hindi ako maghahanap ng iba, Sakit, pare. reply niya lang dito, meron din ako, mahal kita kaso pagod. Oh my God, mahal kita kaso pagod na ako. Ganito kami magmahal mga lalaki, bossing, no? Hindi ko nila lahat, pero kaming mga matitino, ganito kami magmahal. Pagka nagmahal kami, buo. Binibigay namin yung langit at lupa sa inyo. Kung pwede nga lang, dalhin namin kayo sa langit. Ganon kami magmahal. Nil ka lang tatay ng basketball. Ah! Sabi ko na, Barbie! Sa bola! Alam na this! Meet the new emotion, Silos in Inside Out. Jack Roberto lang sa kalam! Jack Academy! New emotion! Wow! Emotion! Oh my God! Bella Porch. Bella Porch, is that you? Yes. Oh my God! Shiki wing! Oh my God! Chicken wing! Chicken wing! Ang cute mo, Bella Ports! Are you ready? Done with the sickness, Done with the sick? my brother and sister. Walk and walk. Wow! Yeah! Rock and roll, kaibigan! Wow! Oh, wow! Wow! Oh, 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 oh! oh, oh, Baliw! oh, oh. Oh, oh! No, mommy, don't do it again. Don't do it again. I'll be a good boy. I'll be a good boy. I promise. No, mommy, don't hit me. Ow! Why did you hit me like the mommy? Don't do it. You're hurting. Ow! Why do you have to be? Ganda sa UST, no? Uy, Ganda baka! sa UST, no? Basa, pre, basa. Oh, basa. Ayun, no? Grabe yung baha dito. Ulit naman. Grabe yung bagyo kasi. Gagi, may nagbabackflip doon, pare! What? Dagon! Gigil na gigil siya, oh. Sugag na ako eh. Mapatay magtao. La. Patay. Gigil na gigil siya, oh. Ka na. Alam mo, championship game, oh. Patay na pa nila. Palabas-labas na ng dila, oh. Coco Martin. Yatap, namatay siya nung pagkagayon. Matay. Gigil na gigil pa man din si kuya. Sana po nag-enjoy kayo mga bossing at kung nagustuhan nyo po yun, i-like nyo po ang ating video at huwag nyo kakalimutan din mag-subscribe na rin po kayo at i-hit nyo na rin po yung notification bell. Kung meron po kayong mga gustong i-reactan natin or ipanoorin natin, i-comment nyo lang po sa ating comment section. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood. Hanggang sa muli, paalam! Sir TV out. Peace!